Hello Motoheros, welcome again to my channel and I'm Ray. For today's video naman is i-review naman natin ngayon yung isang bagay na mahalaga sa pagmo-motovlog. Yan ay walang iba kundi ang external mic. Yan. So external mic, isang elemento sa pagmo-motovlog, no? Ang pag-uusapan natin ngayon kung paano ko ba nasolusyonan yung external mic na ito dahil alam nyo yung kanyang sakit, no? So napaka-sensitive niya. So yun, stay tuned and watch until the end of this video. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by So ayun guys, itong SJCAM external mic is nabili ko siya online kay Sir Mark Nico Postrado. Sir, shout out sa iyo, sir. Nabili ko siya for 900 pesos. Pero ang alam ko sa Lazada, nasa 600 to 700 ata ito. Excluding yung syempre yung shipping fee. So nasa 8 to 9 din yung kanyang presyo. So hindi naman nagkakalayo. Ano ba yung issue nitong external mic na to? As usual, kilala tong mic na to dahil sa kanyang problema, sakit, no? Yung wind noise na tinatawag. So ano ba yung wind noise na yon na hirap yung mga motovlogs na solusyonan? So panoorin nyo to, no? In 3, 2, 1. Hindi pala 1, 2, 3. Tiyarang. Saan? Ay, matagal na yan? Matagal na yan? HolaMotoHeros! Okay guys, ito na yung nabili kong external mic from SJCAM through online kay Sir Mark Nico Postrado. Shout out again sa iyo, sir. Thank you for the item. Purchase 900 pesos. But anyway, ang main focus natin itong aking external mic kung maganda. So you will be the judge whether the audio quality is good or not. So how does the audio 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. So yun na nga yung sample nung sample audio nung external mic na ito, no? Yung SJCAM. So kung napansin nyo, no, hindi naiintindihan yung boses ko dahil dun sa sensitivity ng external mic na ito. Kaya nag-isip tayo ng paraan kung paano siya solusyonan. Dahil after kung maayos yung kanyang audio, it sounds professionally. Napakaganda na ng kanyang sounds. So ito yung sounds after ko siyang maayos. In 3, 2, 1. Ay, naku po. Sound check 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4. Hello Motoheros. So ito na pala yung audio nung SJCAM external mic, no? After natin siyang lagyan ng kung ano-ano, tape tsaka yung bulak. So kumusta naman yung audio? How does the audio sounds? Is it good or bad? Please comment down below.
sound check tayo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So yun guys, galing tayo sa work ni General. So sinundo natin siya, no? Sinundo natin siya sa kanyang work. And sakto, the reason why gabi na yung footage natin ngayon dahil galing pa ako sa work. So wala akong time sa umaga. Ganun ka-hassle yung trabaho. Then grabing traffic ah. Nako. So yun guys, kaya pala SJCAM external mic yung pinili ko dahil ito yung swak, no? Ito yung swak sa action cam natin dahil they are both type C. Hindi ka nagagamit ng kung ano-anong adapter. Although alam ko yung issue about SJCAM external mic, no? Yung issue na napaka-sensitive niya. So pag nagsasalita ka gaya kanina, no, yung testing natin kanina, hindi naririnig dahil garalgal yung boses. So malabo, sabog. Pero kung napapansin nyo ngayon, no, okay na siya. Okay, di ba? Nakita nyo yung kanyang sounds. Klarong-klaro na at yung garalgal na naririnig nyo nawala. So paano ko ba yun nasolusyonan? So panoorin itong video na to. So open na natin tong box ng SJCAM. So ayan, tabi na natin yan. So ito yung kanyang external mic, no? Remember, type C pala to dahil compatible siya sa SJH series na action cam from SJCAM. So paano bang solusyon yung ginawa ko para matanggal yung sensitivity and yung noise na galing mismo sa labas, kung dahilan kung bakit malabo yung boses ng ating audio. So meron tayong bagay na kailangan, no? Tatlong bagay na kailangan. Una, kailangan natin ng scotch tape. I think masking tape ba tawag dito? O parang papel siya na tape, masking tape. So kailangan natin yan. Pangalawa, yung bulak. And bulak ni Mrs. I think nabili niya to sa Lazada, sa Watson. So ayan. So dalawa, okay na to. So dalawang bulak. Isang masking tape, dalawang bulak. Then yung last, yung gunting. Yan yung tatlo na kailangan natin para masolusyonan tong impactong external mic na ito, no? Yung iba kasi ang ginagawa pa, binubutasan pa yung paddings ng kanilang helmet para lang masolusyonan, no? Pero tayo, hindi na tayo magbubutas ng paddings ng helmet. Doon lang sa may bibig mismo ikakabit natin yon. Then okay na, di ba? So panoorin nyo kung paano ko ginawa. So una, tatanggalin muna natin itong kanyang clip. Yan. So tanggal yung ulo. So ayan, no? Yan, tanggal na. So kung mapapansin nyo yung butas, no, napakadami. Hindi kagaya nung external mic ng Boya na konti lang ang butas. So ang logic niyan, tatakpan natin yan ng scotch tape, itong masking tape rather. So tatakpan natin yan, yung butas na yan. So gugupit tayo ng kaunting masking tape, no? So panoorin nyo ito. Ayan. So sapat na yan. Then after nun, syempre butasan natin yung
gitna. Kailangan natin butasan yung gitna ng tape para kahit paano makapasok yung sounds galing sa atin, kasi hindi natin kailangan takpan natin eh. Yan. So ganyan. Parang sobrang laki ata ng butas. Sobrang laki. Bawasan natin natin, palitan natin to. Konting butas lang yung sapat nang makapasok yung sounds. So yun. Then so takpan natin. Siguro kahit konting butas lang siguro. Yun. Yan, okay na yan. So binutasan ko na ng kaunti, no? Yun, yung maliit na yan. Yung maliit na yan. Okay, after nun, saka natin itatapal dito, tatakpan natin. Okay, tatakpan natin yan, nakikita nyo ba? Tatakpan natin ng yan, masking tape. Yan, tatakpan natin mabuti. Yan, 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 yun, yan, diba? After nyan, gugupit pa tayo ng isa pa, okay? Isa pang pantapal. As usual, bubutasan ulit natin yung gitna para may masagap pang noise, baka wala na tayong marinig eh. Yun, nakita nyo yung butas na yan? Yan, kung napapansin nyo yung butas na yan, yan. So sapat na yan. Then after nun, tatapalan ulit natin. Yan. Okay, so pangalawang tapal na yun, no? So pangalawang tapal na yun. After nun, close. Yan. Then after that, isa pa. Yan. So hanggang tatlo lang guys, ha. After mong matapalan ng tatlong scotch tape, what is next? Yan lang. So ayan, may konting butas lang. Yun, malit na yan. Okay, then tatakpan ulit natin. So nakailang butas na tayo? Nakailang tape lang tapal tayo? Tatlong tape may babalot mo yan. After nyan, saka natin ngayon ilalagay yung bulak. Yan, tatakip natin ganyan. Tatakpan natin siyang ganyan. Yan. So yan, so masyadong malaki ka. Kupitin natin sa dalawa. Naku. So yan. Hindi ka lang nag-vlog. General yun, ha. Pabayaan nyo siya. Yan na lang. Yan. So after nyan, after nating matapalan, so
After nating matapalan ng tingin natin kasi masyadong sobra. Yan. Yun. Okay. After nyan, tatakpan natin ng tape. So, babalutan natin tape para hindi matanggal. Okay. Yan. After nyan, guntingin natin kasi masyadong malaki yung tape. So, para na. After nyan, ayan. Okay? So, lalagyan natin ng tape. Yung gilid para yan, intact. Kita nyo ba? Yun. So, after nyan, kuntingin natin yung mga sobra. Kuntingin natin yung mga sobra. Kuntingin natin yung mga sobra. Yan. Kuntingin natin yung mga sobra. Tingin natin yung mga sobra. Yun. Yun. So, ayan. Ayan, ha. So, kukuha pa tayo ng isang bulak. Pantapal ulit. So, siguro, okay na siguro to. So, hindi kaya. Kuha na lang tayo ng isa. So yun, nakakulit tayo ng isang bulak. Ayan. Balot ulit ng ganun. Ayan, nakikita nyo ba? So ayan. Gugupit tayo ng bilugin na natin para maganda. Yun. After nyan, pangalawang tapal. Okay. Then, after nun, tape na naman. So, okay, tape. Tape lang ng tape. Yan. So, after nun, masyadong malaki. Tingnan natin. Dalawa. Dalawang guhit. Dalawa. Yun. Okay. After yan, balutan na natin na tape yung kanyang paligid para ma-confine yung sounds. Okay. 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 So yan, intact na siya, no? Mapapansin nyo, no? Then, yung last tape. Yan. Yan.
Yan. Okay. So, yun. Yeah. So, okay na yan. Okay na siguro yung dalawa lang. Then, isa pang tip, no? So, ayun guys. Okay na siya, no? Ayan. So, nabalutan na natin ng tape. Then, ibalik na natin yung kanyang clip. Ito na yung kanyang clip. So, ayun guys. Naibalik na natin yung kanyang clip. Then, ito. Pasok ulit natin. Yan, para magmukha pa rin siyang maayos, no? Para hindi siya pangit tignan. Yan. Kain natin siya yung balik. Yun. Okay. So, yun guys. Yun na yung mga kailangan natin para maayos itong external mic na ito. So, ayan, no? Hindi siya ganun kahalata, no? So, maayos pa rin siyang tignan kahit pa paano. So, ayan. That's it, guys. So, hanggang dito na lang tayo. So, ayan yung ginawa ko, no? Bakit naging maganda na yung kanyang audio. So, I hope nakatulong itong video na to sa mga katulad kong ambisyosong motovlogger. Yeah? So, I hope nakatulong ito sa inyo. And if you like this video, guys, please subscribe, tap the bell button, and comment down below, like and share. So, that's it guys. Thank you and God bless.